Diyagi hatod ko sa bana. Love you pa. Love you. Yeah, supportive ka dun yung bana. Ngit-ngit pa guys, kay alas 4 pa nag-atag na ko dari. Sayang series na agi nang ta. Ha? Series ba? Yeah, bye. Asa makamagulap dito na lang. Kuan po days na guys, naka-uniforme si Jack kay duty. Diya pa sa kong gipasakay. Bye-bye na. Bye. Inja, mananggid na ko sang prinsesa na pa kay alas 4:30 pa. So mag-atang na ko. Bye. Wala, maligo na. Okay, sa doon. Mahag, saan na nadali? Bye. Ha? Kanang... Yun ni mama ha, magtawagan lang sa sige ha. Hindi. Naman ko'y load. Ha? Naman ko'y load. Hindi, ako rin matawag din. Largan ako guys, dya. Wala pa muna siya kay alas, yung mata dyan na alas 5:30 kay alas 7 man dyan klase. Dya, atang na ko kay basin lit kunak sa kuan. Nak ha? Bye. Kasi lagi ka dyan ning mananghid tas atang pinalangga saan man na nga. Naman tay kuan makasabot ra man pud si Cristel. Dya, love you na. Love you. Hug, Bye. mama. Love you, baby ko. Baby man ako na siya, guys. Ano siyang baby niya. Di ko mahila kasi ang piluka, kuha siya ka na. Huwagtang yung piluka bitaw, guys. Kanang, kuha na dyan siya ka nang try ranin niya, pero kuhaan ka nang na-eskwila, mabuti siya ka nang para magbutang dani ang pag-umanggan sang bana lagi. Diya, love you ulit. Bye. Magkita pa dyan may ate dito, Karijut, Nicole. Diya, pag-prepare na ha. Diya, naman nang ipan sa niyang ano sing plan sa daan ni jahang kuan guys, palda para kaadyo tulid kay si Jara ko nitiwas. Bye bye na, love you. Diya guys, na ko dari guys, sumudo sa ko dari sa altar. Mga jo taggabay sa akong sip na travel diya. Mo ni asak dyan pascrap. So kusog kadto di mo dagan guys. Mga 10 minutes sabot na ko dito sa Sibulan, Dumaguete. Diya guys, sakay na ko na ng barge. Suga, tuya-tuya guys. Majanihang kakuan guys, ka na magtuya-tuya anja. Gamay raman yun yung paskrap, magtuya-tuya dyan yung ganang nabi nagbawd. Magkuan baka na murag magtuwang-tuwang. So, walang guys, salig lang ta sa Ginoo, ampo lang ta nga sipat ng biyahe. Na murag nagtuwang-tuwang dyan siya guys ang gisak dyan. Diyan gamay ramay no pasahero. Kay sa Juha pa, alas 6 pa. So, tuanas ni Kulido guys, gahuwat na sa Petron kuno sa airport sa Dumaguete. Dari guys sa Sibulan Port. Diyan, alas 6 pa. So, mag-meet kami ni Nicole guys. Yan na mo lang gata guys, makahilak ta kay ningawan lang kita sa tang kuan anak. So di na to mapigilan bitaw nga muto atang luha. Kana mo yung I love you imong anak guys. Pagdi ko sa aeroplano nag-message na si Cristel. Mas di cool guys to ha. Hala, daghala giro na. Ha. Tagbukos mga iro guys ha. Kanang gitagbo man ko ninyo. Nakikuyog na ko. Class.
dyan mamahaw sa ata. Wala, babe. Kasi ulit ka na. Kinakuhaan ko sa bawod, grabe. Ano ba ako makaga? Kukuha na? Ha? Ha? Nakakaw ba? Naapa man. Pero wala na na. Kupay, tawin. Sige na. Tutawid nami guys. Kay hatid Basta makadagan kayo sakyan mo. Kaya sakyan na yan. Nagpasi pa ya. Nila niya na. Wala. Diya guys, diya gihatid ko sa hang my love. Muhilak na rabapot ko. Gaya. Dili ako mo kumihilak kay aghang pilak mata ra ba na ha. Daot na yung pilok. Hala nice kay na fountain. Na fountain guys oh. So first time ko guys nga musakay na ni sa Dumaguete. Asa ang upis? Hala nice. Nak, nice nak. Ha? Hindi naman ka pwede mo sulod dyan siguro dito. So first time guys. Nga mo, klase na lang ka. Oo, makaabot ko. Kay sayang. Kay Gusto niya, hindi ko kasulod ba? Hindi lagi ka makasugod. Klase na naman ka. Lamping na ka. Lamping, love you. Ang hilak siya to. Kahilak ta guys, pero hindi naman kumihilak kay kahang madaot. Ang pilo. Paging passenger, Mr. Lee Madaot na kang pilo Diget. ka na ah. Mr. Lee Diget, if you're on, please check with us at Pautek and Counter. Paging passenger, Mr. Lee Diget, if you're on, please check with us at Pautek and Counter. Imong lipod lagi, butan ni sige, kuan. Tawil. Pamalit ang tawil, lay tawil ko diri oh. Ayaw na rin. Bato ko ito. Lima mo na hindi kuan. Pusa ka lang. Likod ba nga basa? Sa city na rin pa ma. Sunod na lang kay 950 mo yan. Nakulo ko kay basig kuan ka. Bye, love you. Bye guys. See you next time. Next time, next vlog. Bye I na. love you. Oh. Bye. Bye. Nasa pool guys. Nak! So guys, nandito na ako sa loob. So mag-boarding na ako guys. So salamat pala sa nag-sponsor nito sa ticket ko. So chinikin na rin niya ako guys. So pakita ko na lang tong ano ko guys, ticket ko. So guys, akyat na daw kami. So mag-start na pala ako ng mag-Tagalog kasi akyat kami dito sa AirAsia. So salamat pala guys sa lahat ng mga subscriber ko at saka viewers. So nakarating na naman ako ulit dito sa Maynila. Saka salamat pala sa nag-sponsor dito sa pamasahe ko dito sa AirAsia. Saka guys, tinikin na rin niya ako. Ang bait talaga ng pinsan ko. Salamat pala sa lahat ng mga tulong mo sa akin pinsan. So guys, yung si Nicole at saka si Crystal guys, okay naman nila na pupunta ako ng Maynila, pati asawa ko. Suportado naman yung asawa ko sa mga kapatid ko. Saka hindi rin kaya ng salubin ko guys na pabayaan ko yung kapatid ko. So, sino ba naman magtutulungan? Siyempre magkakapatid lang naman. Tinutulungan ko nga rin na hindi ko kapatid ko pa kaya pabayaan ko. Siyempre mahal-mahal ko talaga lahat ng mga kapatid ko. So, dito na guys, sumakyat na ako dito sa taas.
So, dito na guys, hanapin ko muna yung number ko, if22. So, hanapin ko muna guys kasi bandang bintana daw ako nilagay ng pinsan ko. Salamat talaga, super kabait talaga ng pinsan ko. So, sa bintana ako, banda niya ni lagay para makapag-video-video rin ako. So, ayan, nakaupo na ako dito. So, malapit talaga ako sa bintana. Ayan, no. Kitang-kita ko yung buntot ng AirAsia. So, salamat. Insan, napakabait mo talaga sa akin, Insan. So, ayan guys. Nag-umpisa nang lilipad ang aming sasakyan na AirAsia. So, makita na naman kami ulit ni Ate Sibira. Tapos, salamat pala ni Ate Rhyme sa pagpatira niya namin dun sa Mandaluyong. Saka, maraming salamat pala sa mga nag-share ng mga tulong sa amin. Salamat sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa pag pasalamat. So, ayan guys. Nasa pinakataas na kami. So, dito na naman guys. Mag-uumpisa na naman yung mabibingi tayo dito sa pinaka-iri na talaga guys. So, nakatry naman kayo guys. Pero, need lang nato nga maglunok o laway para di masyadong mabibingi. Ayan tumatagilid-tagilid na yung guys. Kasi malapit na kami dumating. So, inurasan ko guys, nasa mga malamit isang oras ang biyahe pala pag Dumaguete to Manila. So, naalala ko dati guys na Cebu, Mactan to Manila, ang bilis lang. So, yan guys, malapit na rin kami makarating. So, dumating na kami guys. Hello Manila. So, ang bilis lang guys. Nandito na kami. Tapos guys, lakad lang ako palabas, then mag-MRT lang din ako para makamura lang ako sa pamasahe. So 20 pesos lang guys, makarating na ako dun sa Boni Station. So yan na guys, nagbilis-bilis ako. Kailangan talaga ito sa Manila guys, mabilisan kang tumakbo kasi pag hindi ka tumakbo, maiiwan ka talaga ng MRT. So ayan na guys, pasok na ako dito sa loob ng MRT. So, ayan, nakasakay na ako guys, pero kailangan ko rin ditong tumayo sa gilid kasi punuan na. Ayan, nakasabit na yung iba guys, pero kailangan humawak ka lang para hindi ka matumba pag, guys, ayan, ang dami nakasabit yan, So, siksikan talaga pag sumakay ka ng MRT. So, kailangan dito guys, bilisan ang lakad mo at saka bilisan mo yung galaw mo kasi hindi pwede dito yung pakinding-kinding yung lakad. So, ganun talaga dito guys, pag sumakay ka ng MRT, kailangan mabilis ka. A few moments later. Si Tiri, guys. Ano? Hindi ba? Mga kayo, balikin din ko. Balikin mo dito natin. Yan, nakita namin dari guys, dyan. Yan hilak. Wa may tao dito sa bahay, dyan. Naman sila dari, yan hilak. Hilak. Hilak siya kay... Di, panangga din ko. Uy, ginoo ko, pinangga mo muna ang tanan. Hindi nagamang ikos vlog ni Ali nga. Sige, hubak na po. Kabalik ko na dyan ko kayang si Ali lagi hubak na. Sige ko, hubak ka na gabihin. Diyan guys, diyan sila dari sa botanical. Sang gingari kay may... Hilak si Jackie, pinangga ko na si isang ate. Ipaan pa dyan kang kuhan. Bahala gagmay ag ka ng pasyon. Ipaan kang Kristila na. Kalaluan lang mga bata. Sige laman. Sige naman to. Di, pagkaan sa tikaw. So, gaan good. Nada na sa mangnay silog. Dira, kaya busog ito ko. Nihilak sila guys. Ikuhan man. Diba, binangga man ang mo. PTI, kayo bang nag-PTPI mo ron? Aga ko, wapoy ko kay gidisminuri ako. Anja, okay naman kapag di sa PTPI. Ugma na. Ugma, anja. Ugma PTPI. Sura po tayo sa mga pizza naman, ugma. Kan sa man na itong schedule? Cheese man to. Yes, og 11. Poy 8 og 9. Dapat mag-PTPI man si Jack, kaya dapat sakto man 2 weeks. Gadyo. Hindi, pero karong ano kakaadugi. Atake sa mga. Sunod si Jack. Wala hangata. Sana, pero nag-sunod si Philip si. Yes, nami. Ja. Kuan lagi kanang hilak lagi stiri. Ja, salamat inyong tanan guys sa inyong pagampo si pragahong biyahe dari ja. Jarang kubakun. Bitaw guys, subakun ni pero buutan ni siya guys. Biutan kadto ni siya kanang mo ni taga-survive namo sa una guys. Salamat sa imong pag-survive. Survivor namo ni sa hong pagkalisod sa tanan. Tagaluwas. Og si Tiri tagaluwas mo na sa una guys manang medyo ko mag duha-duhag balik sa Manila guys kay lab na ang mga isuon. Ja, thank you for watching guys. Manguli na pud mi. Kay dari lagi ko niabot kay sarado man ang ilang apartment.
sarado gyud ang apartment pag adto na dadto kay nadi sila naghuwat sila ni Limuel dari guys kay magdako ng pagkaon si Limuel kay why trabaho si Limuel kay nag-overtime na kuno daan diyan wari na kuno to. Kaya naman dari guys kani. Oh, dia aga TikTok ni kuno diyan mo balik kami dari guys bar TikTok mi. May signal dari. Ja, salamat. Thank you for watching.